Good morning sa inyong lahat. Ay, good evening pala. Kagawa ko ng ulam ko, torta. Tortang talong. Ulam ko ngayong tanghali. Hello, kumusta na kayong lahat? Magandang araw sa inyong lahat. Kumusta mos? Tanghali dito, manananghalian ako. Nagluto ako ng torta. Tortang talong. Kasi hindi nagagamit hindi sila nagluluto kaya ako nagluto ng makakain ko. Kain tayo. Umalis sila kaya sulok ko ngayon. Sulok ko yung bahay. Umalis sila. Mabuti na lang, mayroong talong. Kaya nung nakarang linggo ko ito binili, masisira na Nabubulok na nga yung iba Kain muna tayo. Kain kayo. Sige, dito lang tayo. Yun lang ginawa ko Nagluto lang ako. Nagluto ako ng talong, tortang talong. Sulo ko ngayon yung bahay, marami kong gagawin. General cleaning to kasi nga Ramadan is coming. Kaya sila nagsialisan para makapaglinis ako ng ayos ng bahay. Sige, hanggang dito na lang tayo. Hanggang sa muli. Bye-bye. Subscribe na lang kayo yung hindi pa nakaka-subscribe. God bless sa ating lahat.